see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause Gusto lang kain. And ayan si Holly. And si Kuya. Nag-swimming ulit sila. Sweetie. Ayan. Tell the kids. Yeah. Good Look morning. at the crayfish. Look. Come on, Baba. Good morning, Baba. Look at the crayfish. Look. Ayan. Darling. May dala si Jan na dalawa. Crayfish. See that, Baba? They won't hurt you. It won't hurt you, Baba. There you go. It's- sugar. Fresh. Where's Catherine? Where's Catherine? Where's Catherine? Good morning, Nelsie. Ayan ang aking pancake master. Nearly. I got strawberry and blueberries there as well. Okay. What are you doing to one? Yeah. Patikim niya kay Kat din na. Loka! Ipatikim niya yung kay Kat na fresh na fresh. I'm way back here now. I heard it. This is my ear. Right, so. That's a girl. Yeah. Yeah, nail. Paano mo nalaman? There's no flap. Ay! And see how there's on the front one. That's a boy and So when you girl. grab him like this, you don't put your finger up here. Because when he flaps, so that spike, that'll go straight in your finger. So you got to hold him back a bit, hold him firm, hold him tight. Yeah. Watch this out the door, ready? Sige. I don't know how they do it, I've never seen them do it. It's real. So, You gonna cook it, huh? no, you could. Male is bigger, right? Oh, there's just Yeah, well, males are bigger. The males are the bigger one. We've got heaps bigger today. We've got real good ones today. Yeah. But, lobster, baby. Crayfish. I'm gonna cook it. yeah, you cook it and just sit them there, right? And then I'll do the rest. So you have for lunch today? That and rice for lunch? Wow, So don't Catherine. have a big breakfast. Oh, don't eat breakfast. Not a big one. Not a big one. What you gonna do, hon? I'll drown them Okay. and then leave me there for 10 minutes, then take them out. 10 or 8? No, to drown them. Oh, yes. So, 10 minutes, then I'll cook it after 10 minutes. Oh, diba? Lucky. Moving. Tumakbo si Kat. Do they swim? They walk. No, Kat. They No. run. They crawl, Kat. They crawl. They walk, but when they want to go, they just go, and it just goes through the water like that. They use that to swim. They really Lucky. they look I'll really put 'em in interesting. They look like a crab and a lobster. It's an insect. Nag-jojo yung crab at saka lobster. They drown them. Okay, in-brown na ni Jan. Hindi pala ako ng good morning. So they think they're alright, and then they'll just go. Oh, yeah. Look, Baba, oh. Wow. Like that, pulling up. Come on. Good. Come on, Baba. Good. Holly, good. Takot You gonna din eat siya. some? Yes. You gonna eat some, Veronica? Yes, you do like it. Remember last time? Oh, tinatch niya. Can you lift it, Baba? Lift it up, Baba. Go, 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 go. Pull it up. Pull it up. Oh, that's Good it, job, girl. Holly. Good girl, Baba. You're so brave. So, Oh, pinapakita niya so sa it inyo. flaps. Remember, it could flap, so don't get scared if it flaps. It can't do nothing to you, Bubba. It can't bite you, it can't jump on you, it can't do anything. Good job, baby. Lift it, Baba. Higher. Lift. Lift. Oh, Oh, slipper. go Okay. down a bit lower so you can. A little bit lower, Baba. Lower. Yeah, more. come. Wow, look at me. Yeah. See? It's alright. It's scared you, Baba. Natakot na si Veronica. Check, Tita Nel.
Oh, what did I say about the door? So, the pancake master nga. Tingnan niya, the pancake master. Ayan na, marami siyang nagagawa. Ginawa niya pa talaga to sa bahay niya and dinala dito, guys. O, diba? Para daw ano lang. Ano, luto na lang. Punta raw siya ng school. Si Yan, punta siya sa shed eh. Hang on, yeah, I might grab one of those. Ah, the pancakes. Oh, kain daw siya ng pancakes. Can you get one very cold, guys? Okay, and kuha ko ng spaghetti. Blueberries. Ano ba yun? Strawberries. And then blueberries. Siya lang mag-slice. Si Jan humingi siya ng pancake. Alam niyo naman, di ba? Si Jan hindi siya mag-breakfast. Try niya yung pancake ni Master Nope. Neil. See? Nope. 0. Hindi kami kumakasaali si Lyra. Saan? Adelaide. Punta na ba sila? She said, oh, really early. They're leaving early. That's what she said. Camera, Dad. I think her early is 11 o'clock doon. Yeah, that's Yeah, that's They're still right. in bed. Yeah, that's right, Carl. Sikat, kinakat niya yung strawberry. Yung banana ni Jen. Girl. Banana. Paborito niya talaga banana. Oh, you're still Kahit saan. tired, little darling. Ang banana talaga siya. Ang galing naman ano doon, natatapos. Late na nga eh. Dati minsan 8 yan. You want strawberry, John? No, thanks. Pero mas, Strawberry? pero mas marami pa yung banana kaysa... Pancake. You want strawberry, Holly? Yes, please. Yeah, okay. Cream. How about blueberry? Mukha ko nakikita yun, guys. Mukha ko Ang ganda na ng nakikita. coals. Ang ganda, di I wanna ba? see. Oh, sige. Oh, we should see their coals here. Good mom. Maganda yung post namin. Ayan. Oh, ang daming tinapay. So, ito yung kanya, guys. Oh. Ayan. Banana with banana. Welcome. Oh, you need a Yeah. What's that? cutlery. Yeah. Yeah. Your arm's getting better na, Bob. Oh, diba? John's magic, that cream you put on. Yeah. Dr. John. Dr. John. Tito Dr. John. When Dad picked the thing, he used it throat the jaw. Dr. John. Really itong Go strawberry. Dan? Yep. Oh, why am I? Yan, you're starting to go up. Well, Daddy. Do you want to try mine, Holly? wanna try Daddy's pancake with banana? Oh, this is hot. Ooh. Eliza, fresh off the Fresh. thing. It's good. Good? I want to drink and Baba. Banana Get more baba. banana there. Did you sleep alright? Yeah. She said. Neil snoring. Oh, On Neil. toilet. Yeah. Yeah, I can. Hide. No, that was cat. I snoring. I heard it. You want kiwi? Definitely Nah. cat. Yeah, go get Baba. Go get Kiwi, Baba. It's alright. Ito na yung breakfast ng kids. Ito kay Veronica, ay kay Tolly, kay Zach, kay Kuya Tiyo, ayaw ng blueberries. Ito kay Veronica. Kompleto yung sa girls. Banana, blueberries, and kiwi. Yes, baby. And ayan, naglagay ulit ako ng tea sa aking glass teapot. Sikat, gusto niyang, ganda kasi siya, kasi ayun siya guys. Pakita ko na ba ito sa inyo? Ayan, oh. Masarap inumin. Oh, masarap inumin. Bili ni Jan, natanggalin to after 10 minutes. So, okay na siya. Hindi siya gumagalaw, so tanggalin ko na yung tubig. Tinanggalan ko na siya ng tubig. And mamaya, pakukuluan ko na siya. Kain lang muna kami ng breakfast.
Lagyan ko lang ito dito. Ibigay ko na to sa mga bata kasi nagligpit na sila dito, oh. Saka matagal na rin sila yung nakakapaglaro. No argument, no fighting. I'm not gonna do a warning, okay? Okay, no warning. So, play nicely and cooperate each other. Ayan. Ay, si Kaya, ang ngiti hanggang tainga. What's wrong, Baba? Don't give it to them. Why? Because they're not gonna play with us. Oh, they will. They won't. I ask them later, okay? Ayaw niya ipabigay yung remote kasi hindi raw siya nilalaro ng boys. You have to play with them, okay? Another day, but Zach didn't. Okay, Zach, you have to play with her, okay? Ayaw niya ipabigay yan kasi nga isa rin hindi... Okay, water. Ah, sorry, kasi hindi daw siya nilalaro. So, okay na yung aking tea. And eto yung aking... Yeah, try mo, Kat. Nasaan yung syrup? Wait lang. Nakaligo na pala ako, guys, and blinower ko yung buhok ko. Hindi ko pa siya pinaplansya, kaya tingnan nyo, parang ang kapal. And ang ating human dishwasher, nakapaghugas na siya habang naliligo ako. Si Eli, ano oras si Eli? Nag-text ba? Nag-message lang siya sa Instagram na doon sa lobster ba, kung sa kanya raw yun. Sabi ko, dapat dumating siya bago mag-lunch. And magwalis ako. Hindi, kay Kat yung dapat nandito ka na live bago lunch or else siya lang matitira sa'yo. Uupuan daw ni Kat eh. Magwalis lang ako. Instead, vacuum. Ang ingay kasi ng vacuum. Saan ito nakakatira? Nakatira yan sa lid. Natawa si Kat. May tag pa yung aking ipa-vlog ko kay. Ito yung isa sa... Ang ganda. Sa kinuha ni Jan. Yung tinignan ni Jan na... Yung package? Yung dumating na bago. Ito yung inano ni Jan. Chismoso kasi si Jan. Ang ganda. Ano siya? Oversized t-shirt. Pero para siyang duster. Sabi ni Jan. Oversized t-shirt. Parang dress. Kaya nga. Tapos sabi ni Jan, Lola. Lola na naman daw yung binili ko, guys. And may tag pa siya. Buti na napansin ni. Oo. Mr. Big. Mr. Big. Misguided. Yung kahapon ba nakita nyo? Na may butas? Dito. So, ito yung isa doon, guys. So, sinuot ko na kasi natanggal na to doon. Tanggalin ni Miss Catherine. O, diba? Thank you. Ayan. Sa Misguided ko siya in order. Oo. Ganda. Press ko lang. No? Check mo. May biker short ka. Oo, mayroon. Lutuin. Yeah, maybe. Tinitingnan kasing old photos, sikat. Tapos, hinahanap nila ako. Hindi nila mag-guess kung sino ako. Eto, lutuin na natin to. Walang nakahula. Kahit sinil. So, huwag kang mag-pick off. Ayan. Ha? Isa-isa lang kasi hindi kasya sa ating kawali. Ay, tingnan ko. Wait lang. Ayan, takpan muna natin siya. Tinimer ko siya kasi sabi ni Jan, 8 to 9 minutes. Pero linagay ko 9 minutes kasi medyo malaki yung ating lobster. And naka-braid siya. Brinaid siya ni Tita Kathy. Request niya yan. 3. Turn around, Baba. Did you say thank you to Tita Kathy? Iba-iba ha. Iba-iba ang ating... Oops! Ayan. Timer is up. Okay, stop. Pakuluan lang siya ng 8 minutes. 8 to 9 kasi malaki to. Listen. Ihaon na lang. Init naman nito. Gusto mo na Pause? Wala na, Kat. Dito na, Kat. Oh. Oh, yan. Next. Saan ka na? Sa fresh water. Oo, saan ka na, Lai? Luto na to, Lai. Nag-text si Simple Rice. Tiran daw siya ng ulo. Okay. 8 minutes, pero i-count natin siya pag... Ay, hindi na. Gumagalaw pa, Kat, oh. Gumagalaw pa siya. Oh, gumagalaw pa siya. Kawawa naman. Sorry, but Catherine needs to eat you.
Luto na yung dalawa, guys. Ayan na siya. Luto na silang dalawa. Umiinit. Sobrang init pa, oh. Bringing the bike, Baba. Na. Punta kayo ng shed. I'll ride it to the shed. Yan na. Come on, let's go. Oy, where you going here? Binyagan natin tong ating Birkenstock. Ang kulay niya pala na kinuha ko ay pearl white. Ang nakalagay dito ay pearl white. Yep. Graceful pearl white. Ayan. Size ano ko? Size 36. Ay. May ano pa siya, gupitin na. Lahat na lang may tag ah. Gupitin ko to. Yung totoo, ibibenta ko ba to? Kuha tayo ng gunting. Yours is big. Ay, oh, hindi pa rin siya na ano. I look weird. Dito na tayo sa shed. Tayo sa farm. Hindi ko pa kayo na-update dito. Matagal ko na hindi kayo na-update dito. Maraming nang nagawa si Jan, tsaka yung nagtatrabaho dito. Ayan, oh. May ano na siya. Ha? Oh, may window. Oo. Nakita niyo na may window. Yan. May bench, no? Ayan. Ba, ganda na. Tapos yung toilet, may ano na rin, may plywood, may wood na. Ayan. Wala pa nga lang na shower tsaka toilet. So, yan na yung... And may ref. Ito yung free ref na nakuha niya. Kahapon. Was yesterday, ha? Yeah, yesterday. Kasi may naglipat na bahay. Tapos sabi, kung gusto raw ni Jan, kunin niya for free. Ayan, o. Yung may ref na yung ating shed. And, ayan, nakita niyo na yan. And ito yung sa shower. Wow, mas bongga yung shower ng shed kaysa sa amin. Kat! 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 Mas bongga yung shower ng shed kaysa sa amin. O, diba? Ganda ng shower ng ano dito, ng shed. Oo. Sa atin, ano yung sa amin? Ang liit. Oo nga, ganda, laki. Dalawa. Iba pala eto na pinturan kasi lalagyan pa to ng tiles. So, inintay lang nila si Jace, yung asawa ni Mel. Kasi siya yung gagawa ng ano dito, shower siya toilet. Busy pa kasi. Ayan yung mga bata. Naglalaro na sila. Thanks, Ate Holly. Okay, go, Baba. Go. Oh, dito na kami sa bahay. Punta tayo sa malaking shed. Kasi kuha ko na ang schnitzel. Kasi yun yung dinner ng boys. Parating na rin maya-maya sila. Lion doon si Jan. Sila Lai. Siguro mga 5 o'clock. Punta lang tayo dito. Kasi pinalagay ko kay Kuya dito yung binili ko kahapon ba yun? Kahapon ba yun? Binili natin sa butcher. Ito ba? Ito. Beef. Tapos siguro yung mga bata, chicken. Beef schnitzel and chicken. Chicken sa mga bata. Ayan. Naglabas din ako ng chicken. Yung chicken thigh kasi chicken curry kami bukas. So, para ma-defrost na siya. So, paano natin to dadalhin? Wait lang. Hindi kaya ng isang kamay. Siya yung magpe-prepare para kay Kat. Same as nung nandito si Reyes. Ayun, itong masarap. Oh, ayun, oh. Ulo. Itatry ko na yung sinimpla kong spring roll kasi babalutin na namin siya. Oo, sinabihan si Tita Cathy, damihan daw yung kay Kuya TJ. Yeah, he eat too much. Ayan. Ininit namin yung tira kagabi. Tapos, magluluto ako ng, yun nga, eto na yung ano kay Jen, oh. Yung lobster. Tapos, yan mamaya. Tapos, eto, itatry ko. Ayan, luto na siya. Okay, ration. Ayuda. And meron pa dito. Hindi namin inintlat kasi baka hindi naman makain. Kulang? Okay. Kulang pala, guys. Luluto, mag-iinit pa pala tayo. Okay. Ayan na, try niya na.
Fresh is really good, John. Wag ko raw lagyan niya ng sauce. Tanggal niya na lahat ng paa. And ito ang sarap niya. Ay, papapakin ko to. May papuso talaga siya. Ayan na naman. Kapuso. So, siya na magtitimpla ng kanyang specialty. Lobster. Simple but tasty daw. Ayan. Linipat niya na yung puso. Wow. There's some tray now. Yeah. This house served special people. Wow, special people. Special people. May papuso talaga. Heart. Right, bowl. You got the bowl? Oh, bowl. Yun nga lang, ang daming parang gusto ko ako na lang magluto. Kasi ang dami niyang utos. Siya nga ang magluluto. Ako naman yung kanyang assistant. Here you go, honey. Puso ulit. Another heart. Sabi na natin ito para. Walang sagabal. Luto na siya. Yan na si Chef John. Ang kanyang... It's really good. Doesn't look like much, does it? It's my lunch. Where's my lunch? So sila naman pinaglulutuan. So it's butter and garlic. Yan ang specialty niya. Ang ingay yung mga bata kumakain doon. Our chef for today, Johnny Boy. Ang kanyang specialty, lobster. Fresh. Ayaw niya magluto na hindi fresh. Wow. The other one beside Yeah, I know. I don't have that on. Ayan na yung chef natin. Kumukuha lang sila ng bread. Ayan na. 1,000 miles, right? Yes, please. Okay, I'll get it. Put in a toaster. What do you recommend? Toasted or Fresh. Sanglo. Sang. Sang. Lobster sang. Sang. Sanger. Where's the 1,000? Hala. Fresh bread. Fresh bread? I mean butter. Yeah. Asa na yung 1,000 ko? Uy, nawawala. Ala. Naubusan ako ng 1,000 Island. Ayan. To the rescue. Homemade. Homemade Nelsie. Ayan na yung kanyang sanga. Sanga? Sanga. Lobster sanga. Like, sang-sangin kita. Di ba sa dito? Sang-sangan kita. Ayan. Yan yung kanyang lunch. Inano niya to? Alis ka dyan. Kat. Di ba ito yung kay Neil? Alis ka dyan. Pinili niya yan. Good, Baba? Yeah. You want? Oh. Ayan na si John. Just like that. Okie dokie. Okay, no. See? There you go. Ayan na. Kainin niya na. Mom, can you have my water, please? Okay, here. Ano? What do you think? It's unbolted still. That's John's cooking and my sauce. What's it like? Neil. Crayfish? He can't talk. Oh, he can't talk. Hindi makapagsalita si nila. Speechless. Try niya. Oh. Oh God. Huwag mo na. Wala ko susukahan ko. Ayan, lunch, late lunch kasi 2:30 na. 2:30 na. Tingnan niyo si Jan. Mini-measure niya yung rice. May presentation siya dun sa... Yeah. Yeah, wow. Parang karinderiya lang si chef, ah. There you 5. go now. You just tap it on the... Ayan. Oh, grabe naman siya. Wow. Perfect, John. Wasn't it? Now that's a sandcastle. Yan yung lunch ni Kat. Made by Johnny Boy. Yeah, now you got no Nasa ako. So hungry, John. tea on there. Inubos na ni Kat yung butter na kanina yung niluto ni John. Pinitas niya yung anong ko. Just take that off, don't it? Pinitas niya yung coriander ko. Oh, true. It's just a weed. No, it's not a weed.
No, ano na siya, oh. Nagkikayos na. Tingnan mo si John. Inano niya. May pa-heart off. Pinitas niya. Have you got? What do you want? Stone knife? Yes. Tito John. Okay, What is she doing? okay na si Kat. Niwanikat yung mga paa. Sabi niya, doon ako sa maraming meat. Kay Race, yan ang kanyang kakainin. Ito, Race, ayan, iniwan ni Kat. Andun siya, pati yung ulo. Ayan siya, Sarap? Wala na eh. Wala na, Wala na yung heart. Sinira niya na yung heart. Tapos, ito yung aking ginawa kanina, guys. Ano may yun isa man? Japanese. Is your phone manay? Good? Yeah, you're fine or something, dragon. Yeah, but from New Zealand. Ayan, pinatikim ko kayo dyan kasi tinimplang ko ulit. Good? You taste the lobster? Oh. So I taste lobster. I like lobster. Lobster lahat yung kinain ngayon eh. Car seat, darling. Alis si Jan, tsaka napunta sila sa Mount kasi pipick upin ni Jan yung chairs and table para sa shed. Gusto sumama ni Holly. And si Veronica naglalaro siya doon. Yung si Holly, hawak Come niya. to the shed. Yeah, maybe later. Oh, we'll go about that. Why? Oh, yeah, what, later? Yeah. Si Holly naka-iPad. Nagpalit sila ni Veronica. Kasi yung Barbie ni Holly nilalaro ni Veronica. Sama si Zach. See you, Zach. Bye. What are you eating? Oh, kiss pa siya. See you na. Love you. Okay. Sama siya sa daddy niya. Si Kuya naglalarong PS. May kausap siya. Tingnan niyo yung headphone ko, guys. O, naapakan to ni Kuya nung last time na pumunta kayo ng Adelaide. Give up. Oh, may ayuda ang aking friend. Ang ay tusok kasi wala na akong tusok. Meron ako square. Square na, di ba? Meron akong mga square, pero wala ko nito. Ang ganda, Buti na lang nasira talaga yun. Kung hindi wala tayo nito, guys, Paano natapakan? Nasa floor. Kasi di ba yan, bawal siyang, nag-upload ako nun, bawal siyang matanggal sa saksakan. So, nilagay ko siya sa may pintuan kasi paalis na kami. So, sabi ko, hanggat hindi kami umalis, hindi ko siya itatanggal kasi nag-upload ako. Si Kuya pumasok, nakalaylay pala yan. Naumapakan niya. Ang ganda na ng ating hair. Hindi tayo nito mawawala kasi kitang-kita tayo, Ang cute! Colorful! Kasi nauso sa Pilipinas tumanay. Nauso. Ikaw na talaga. Siya na talaga sa mga ganito. Years ago, nilagyan namin ng ganyan. Sabi ng kapatid ko, para doon, hindi na naman mabuhol. Okay. So, kayo lang naglagay-lagay. Kami lang, kapatid ko. Ay, thank you. Salamat. Diba? Ano siya? Straw, no? Dito na sila. And, nakain ko lahat ng paa, legs, tapos yung dito. Pinira ko kay Yes. Yeah, nagulat na. Hello, everyone. Hi, Mom. Hi, Johnny. Hi, Sean. How are you? Good, how are you? I'm good, thank you. How's driving? Hi, Jonathan. Vlogger na rin siya. How are you? Good. Hi, Tony. Hi, Jonathan. Hi. Hello, TJ. Hi. Holly. Oh, that was easy, wasn't it? Punta ulit tayo, guys, sa malaking shed. Sa freezer ba. Kuha ko ng tuna kasi maglaing ako. Tapos pritong tuna sa aming mga girls. Yung mga boys, kinuha ako na dito, ba? Yung schnitzel. Sa amin, maglaing na lang ako. And pritong tuna. Okay, hanapin natin. Hanapin natin yan. Asaan siya? Pinakailalim niya. Ayan, ito ata. Yep. Balik natin yan dyan. Ay, sorry. Okay.
Sarado na siya. O, diba? Gutom na naman siya. Ayan si Lai. Siya na ang kakain. Nasabi ko kay Kat siya na ang kakain. Oh. Sabi ko, tirang ko siya. Ayaw niya kanina kasi busog na busog. Busog na busog siya kasi kinain niya yung buong tail. Oo, buong tail talaga. Tapos extra pa dun sa linuto ni Jan na garlic. So, ayan. Kain silang dalawa dyan. Kain tayo guys. Mahaba-haba ang biyahe. Mabuti ra. Nagpabila ako sa kanyang coconut cream kasi kulang na yung coconut cream ko. Where? Yeah, Jonathan's dahan. And kasi nga maglalaing tayo. Kawawa naman si Kat. Kanina niya pa kinakalikot niya. Ibigay na natin yung pang-cracker sa ano. Yung ulo. Oh, ayun. Laki pa naman laman niya. Ayaw niya talang tigilan si Lobster. Happy ka? Ayan. Oh, Yeah. Bukas sila, i-turn daw nila. Kukunan siya ni Jan kasi naawa siya sa tira-tira namin. Oh. Sabi ni Jan, walang legs. Wala. Ako talaga unang tinignan niya. Kasi kami ni Holly ang kumain. Pa yan. Oh, di ba? Di ba? Chinagan niya talaga yung may spikes. Magbabalat na lang patas para sa mashed potato ng boys. Ongoing pa yung si Kat, oh. Tsaka si Lai. Hindi ko to ibibigay yung ito. Oo, wag mo yan. Sa'yo yan. Walang patawad si Kat. Look up at the sky, ask it why are you all so afraid? Never thought that I could describe such a lonely place. Now it's Tapon lang natin tong mga pinagbalatan ng ano ba. Ito yung shell ng lobster. And si Jan tsaka si Tony. Minove ni Jan yung trailer. Kasi dito magka-camping si Smile, Lyra, and Tony. Jan ba? So inalis ni Jan yung trailer. Andun na sa labas. Kasi flat dito. Tsaka avoid sa hangin. Dito ko ba ilalagay ito? Oh. Thank you to the cafe. Catherine! Na, Tita Catherine. The other Tita Ate Cathy. Ayan. Thank you, Kat. Yeah. Kat, idolmo. Thank you, Kat Idolmo. Say thank you, Kat Idolmo. Wow, that's so pretty, Papa. Oh, look at your dress. Here, Papa. Sabi niya, Try it. Wow, say thank you. Here, say here. in the video Please say thank you. Wow, thank you, Kat. Idolmo, sorry. Idolmo family, thank you. Sabi ni Jan, okay. Thank you. Oh, magmimiss mo talaga tayo. Oh. Kasi ang hirap natin. Hanapan yan. Oh, thank you. Yes, see? There's Thank you. need something. Ayuda ni, yung ayuda niya, ayun, tapos nandun yung kangkong. Oh, ayuda. Ayan sa kangkong. Hey, Tapos, Bob, nakabili ka rin kangkong? Hindi, tira lang yan, hoy. tapos mangga. May dala rin sikat na mangga. Oh. Dali natin ito kangkong in case hindi na siya masaya yung kangkong. Ayan, dam. Tapos, sinigang. May yung gabi. Gabi. Ito yung sili. Ito talaga ang aking kaligayahan. Sili is life and talong. Kasi ang talong dito sobrang mataba. Taba, nakakaumay dami ka. Ito ang hinahanap ni Kat. Ito masarap. Yeah. Ito na tayo ng schnitzel. Beef schnitzel to. Kasi may isang chicken. And eto na yung potatoes. Minamash ko na siya. all the space, nothing can replace. Letting go of you was my one mistake. Counting every day, no, I'm not okay. I just wanna. Asa ng golf cart kasi blue na blue yung sky. Talaga? Maganda rin yung quality ng camera niya sa phone. Sa akin hindi pa yung quality lang ng sound. Pangit talaga sa akin. Diba? Yung sound lang, medyo, itaasan mo konti ng volume. Sa akin hindi, hindi talaga siya maganda. Kasi nung nag-drive ako yung ng golf cart, phone yung gamit ko. Kasi nalobat yung ko. May prepare na namin yung dinner ng boys. Sikat naka-assign siya doon sa table. Yes. Yung parang Holly was on that side. Anak mo gutom na naman. Close the door please, the flies gonna come in quick.
Sinabi niya. Hot and dry mission through the country town. Cadino at 36, goes up to 42 as it rocks. Where's your shoes, Baba? Put shoes on. I just wanna say I need affection. Doesn't matter what you say, 'cause now that I don't have it, I only miss it. Tapos na yung aking dinner sa boys. Ito kay Johnny Boy. Yung kay Tony andun pa sa microwave. Minimelt ko lang yung ano. Start now. Okay. This is only 19 seconds. And ayan kay Neil. Ayan yung dinner nila. Beef schnitzel. And then sa kids, chicken. And meron ding beef. Where's my food? Hala. Wait lang. Okay. Ayan na yung dinner ng kids. Yung dalawang girls, andun na. Nauna na sila. And yung boys, ayan. Okay. Ang alam ko kaninin kay Kuya. Oo nga, kay Kuya eh. Dami kay Kuya. Hindi ko alam kung anong sauce ang gusto nila. Ayan, marami Lagyan pang mo na tira. lang ito dito. So, tara. Jonathan Bay. Kuya Zach! Sige. Kuya, where were you? Kuya? Ito kay Kuyang marami. Zach here, Zach. Oh. Is he there? Huh? What's it? It's all. Okay. Where are you going? I think that's TJ. That's TJ, Zach. Because that's a lot. You sit with, Yan, tapos na si Neil. Ang bilis ni Neil, oh. Oh, diba? ito natapon daw. Nahulog daw sa ano sa floor. Nandun na silang lahat. Ang next kong lulutuin ay laing. Balik tayo sa chef. Doon sa freezer kasi kuha ko ng lobster. Silagyan natin ng lobster yung ating laing. Patapos na yung boys tsaka yung kids. So, kami namang girls. Ayan. Oops, sorry. Silagyan natin to sa ating laing. Tamang size lang siya. Kinuha ko yung mga sinampay ko. Tapos na sila kumain, oh. Nagsasaing ulit ako ng kanin kasi naubos na. Ganito na magsaing, guys. Sukat-sukat. Okay na to. Okay. Tapos, andito na yung laing. Takpan na to. Okay. Matutuloy na yung balot ng aming spring rolls. Ito na yung aking mga chopping board. Tig-iisa kami. Ayan. Okay, okay. Yeah. Anong balot-balot tayo? Balot na. And ikakat ko pa pala to. The water boy is here. I put it here, Hannah. What take you so long? Oh, that's Holly's. I know. What's that for? Kuha siya ng tubig. Why? Eto, luto na to ating laing. Dinamayan kong sili. As in, ayan. And eto yung ating tuna. Pinipito ko na rin. So, ayan. Ganyan-ganyan lang ang paghalo. Ayan yung laing natin. And si Kat nandun sa kwarto, pinapatulog na si Veronica. Tapos siya yan. Busy ko siya dyan sa aming pag-roll up ng spring rolls. Time checks. Yeah, 116 spring rolls. 116 kasi yung apat tumigas. Yung pangbalot. And may tira kaming. Kung hindi siguro natapon yun. Kasya, no? Ayan, may natirang konti. Tumigas kasi. Tumigas, oh. Yung human dishwasher natin, ayan. Hindi pa kami nakakakain. Ayan yung aming ulam na, ayan, oh, laing, and tuna. So, ilagay ko lang to sa Ziploc. So, eto na yung ating spring rolls. Ilagay ko na to sa freezer. Ha? Nagbo-vlog si Jonathan, tsaka si Zach.
Kain na kami guys. Sa wakas, kakain na din. Ito sa'yo may lobster dahil. Wow. Thank you, manang kain. Yan. Okay, maanghang? Okay, kain. Anong oras na? 11? Gusto ko na, gigising na siya soon. Mag-work na yan si Jan. Kain pa lang kami. Si Catherine, ay no, huwag natin siyang disturb. Gutom siya eh. Catherine, saan ka Catherine? Ay, Ang kanin, oh. ang dami. Kamayin na dis. Mahanghang man eh. Hanghang pala. Oh, may isang kaldera yung ako. Bara kunti lang ang kakainin. Para umabot siya hanggang makakanin sa best. Ang sarap na na-miss ko to. Midnights na. Oo, ano na, mag-11 na. Ngayon pa lang mag-ano yung mga trabador. Busy. Okay, sorry naman. Busy. Sarap. Sarap. Tapos matulog ka. Pangung. Lobster pa naman yung pinakain sa atin. Pag ayaw mo yung sige, ibigay mo sa akin. Ayun. May nakain ako. Kinain na rin nila eh. Si Catherine kasi. Hindi. Kaya, So, paano yan guys? I-close na naman yung vlog kasi kakain lang naman kami. So, thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Bye. Kain. Kasi ang sugo ni Catherine, ang laki baka makita niya. Kayo, tingnan mo ko. Sabi ko Subo, diba? Kain. Subo. Kain trabahador ah. So, good night guys. Paradise, tell me who you see, 'cause I think I do.